High speed. Baby kulon. Ano ba kami? Nagbabago kami ta. Balik ka mo ah. Ampo, good morning. Dito tayo sa kay Tricia. Kaya puno. Bali tinatanggal yung mga dumikit na simento tsaka kalawang bago pinturahan. Saka yung mga winildingan. Okay na yan. Dati yan, ipit ba siya sa loob, ano? Ha? Christmas? Christmas? Oo. Presya, di na makalulugi ako. Ay, usto yan kayo. Usto yan. Patagilid. Papasukin ako. Tsokolating gala. Oh, dali naman ang paghiron mo na di ko. Ay! Parang pinaparang pagkaroon. Saan ko si Armin? Yapit.
na rin ka rin pagtabas. Matarong. Oo. Pagtabas ano. Isaldok ka rin sa aming po. Gaan ko pati. Oh. Tara. High speed.
Bumuna kami muna. Pero Asya dahil. Asyan. Nah, ikaw mo sana nadali kita kabubuan mo. Tuloy pa rin yung pagkaskas ni Kuya Puloy, mga kalawang. Nagpalit si Kuya Puloy ng grinder, nalulubat yung grinder. Para matapos yung ng pinturahan, para kung bukas pwede ikasa. Okay na? Okay. Sige ako na. Mano? Balik ka lang tabi mano? sige. Sige, upside down. Ay. Pinturan din ito ni Nono. Ganda yan.
Message tulog ba ya? Ang baby kulon. Ano ba kami? Nagbabago kami ta. Bahay ka mo ah. Bibi mo. Bibi. One baby. Ako sir kita, baby kulon. Bibi. Sige na. Kan po tayo. Andal na bibi ay. Baby! Sige na. Nono! Ano? Nono! Alam na. Oy! Kaya na. Lubot sa kaldero? Lubot. Kada ka pa isura. Ano nyo? Lokal siya mo bagal. Mas kontong wala. Sili, gusto sa sili. Kato ko nga kikatag suko na mo. Kaya nagsili na yun. Ano? Ano? Ay, kuya, yung mahal yan. Mahilit na. Sapuro? Orang ko ganda to pili, ibababa dyan sa balde. Baga. Pagdarog to. Kangkong daw. Pwede ko ang pangdarog to. Kada ko pa sura. Dili ka na. Lumay wala pa. Meron pa dun sa ano? Kaldero meron pa doon. Dun sa may kalan, dun sa kaldero. Oo. Kain po, kain. Banay na rin ang suwaday.